Hindi ka rin rugyan, di pa kasalitaan ni Kura. Kasalitaan mat ni Kura itatin tayo basa. Sagudahin nga rin ti surat na, Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Kakastaon ay tiragsak ko, ragsak mi. Agsipod talita ito nga aldaw, idi manong nemi, kaaldawan, di ba nagkalay sami kini Alex. Nabayag min ginururay ko na kumamanong naming saan agsipod takalpasan laeng iti inem nga bulan nga panagaram ni Alex kanya inaklon ko. Ket kalpasan na injayan na nga dagos iti will you marry me manong name. Sa anak met ka nang napagked manong. Ta ore di kita naganak kanyak datatang kininanang kendo akapsat ko ket idurundak met nga kaya nga makikasaran ka ni Alex. Ni Alex gamin manong name ket awanen ti sa pulak ken kuha na gabutag gwapo. Di kotse managregalo adaanen iti trabaho gabot mga opisina. Malasit nga mga opisina manong name adapay bambantayan ng convenience store. Nga iso idi tinagam-amon mi manong nemi. Adana pangko kinatang sadyay kat iso naman idaada sadya kahera. Nakurso na da anak pat siguro manong nemi kat idi mapanakon agbayan. Libre na ten amin manong. Iti kasukat ng ano kat cellphone number ko, Facebook account ko. Libre gayam. Dajalagayam di dawatin na ko na. Entered ko di Facebook account ko na Facebook account ka na cellphone number ko. Kasi matan din ang rugyan na manong naming ag tawag, ag text, ag message, o may agpasya rito balay manong naming halos bagkatan na matan amin nga. Nagyan di convenience store na nga itad na kininanang, itad na kinitatang, ikan na di kinituwa kapsat ko kinikan na. Sana sa lamapan ni Jayas, convenience store na manong name na kusta nga Sabado kin Domingo. Ngam tilo na sa kingganat biyernes ket mga opisina isuna. Napanagnikak manong name nga barupay. Napanagnikak manong name nga awampa awan tinubya na. Datatig ka po na nuapay nga inaklon ko kapata mariknak nga ipatpateg ko isuna. Kinapudno na manong, adamat pada na nga napinget nga agar-arim kanyak. Nga nabaybayagan nga nagar-arim kanyak manong name ni Albert. Ni Albert manong name kat kabaranggayak kinadwarak elementarya ken high school. Awan ti bastop nga trabaho na manong name agyan iti balayda taysot mga asikaso iti adamat mulmulaan na nga bangkad. Nga magbulmulaan na manong name iti nateng ken mani. Adapay mulmula kanu pa iti unas. Kanada sumagmano kanu ngat kataraken na tano pasyaran nak idi manong name pasaray mangted iti sangatray nga native nga itlog kininana. Pasaray mangparaman kadag iti damo nga harvest na nga mulan anateng kas kumati kamatis, okra, tarong, sibuyas, ano niya, okra, kanda dumapay nga pagpinakbet. Nadamit lang ni Albert, manong name, sunalaing ta barbangisit, black at kayo manggi. Sa ano duma manong name, may pumasyar kat medyo nasanger, kapata umiinom. Kunana kat awang kano ti ahang kano may katinervyos na sa ang uminom. Hindi abo ba nga panao manong name, nakurapay nga padak ni Albert. Nadadatig ka po na apay, nasaan ko hindi nga maaklon, mampakasla, at hindi marikrik na kayat kang kuwan. Ngayon itidimtengan manong name nga namamok ni Alex. Talipata ko ni Albert. Kat ni Albert, bunong ni Alex, manong name, iti nakapukusan ng tiriknak. Sud ka po nang inaklon kung panagayat na kat natulag bintin nga dagos ti kasar. Nga isudeta nga dimtengen ti kasar manong nemi inidakkel nga simbaan nagpintas ti panakaisagana adu manong nemi iti nanganak
iti kasar, naangay manong name iti reception, iti yamay sa nga dakkel function hall, orela duwa tinang cater manong name sa talungan letson, dagiti tup-tup kanda. Takalpasan manong name iti seremonya, at takam dito recepsyonen, adon dagiti mangmanganen, at apay live band manong name. Are you happy? Ano manin saludsudin kanyak manong name ni Alex. Super tinagsak ko, Alex. Awanin ti sa pulak pa. Nakasagana ka? Ganya. Sumangat na sa Bagyo para ti honeymoon, makalawas. Nasod nagtulagan ta, di ba? Ba't pati kawanay-wanay? Oris man, Alex. Kiragyaman na. Tamay saklang sales lady nga na mamum. Adalang nalipatak nga ginatang isot di magasakit niya kumbinsi istoryo. So, umat ka, di pa nagamamuta. Kasta talaga tibiyag. Kasta kanya, Jack ninam na mga sika. Amom, ado na kita kurso nata kanya kamapay. Sikat na karik na kiti ayat. Numampay sanak nga college graduate. Hoy, yung sanga nas kanet, sanga kasasaad ti panagbiag, ti pagibasarak. No sinot kaya ti pusok, no sinot ti patpateg ko, no sinot ayan ti ragsak ko. Iso, agyamanak ka na kayo, agyamanak ka. Pati rin kiti parents mo, kada sa siyat na kada kami. Ti amok idikit, saan akayat di kiti parents mo, ngam gayam kat awang pilpilyan da. Gabuta siyak nagpili. Alex, saan nagbabawi ka nakaragragsakan? Manong name ada driver mi nga si Mang At iti Bagyo. Tadyak kayat manong name nga ni Alex nag-drive kat ni lepas ti seremonya kat reception. Manggapon manong name nga lumnek ja init. Iti anda kami niti San Fernando City, iti La Union. Idirugyan min manong name iti Sumangat, iti Nagilian Road. Ararakupek siyempre ni Alex. Gumanat ako na, Alex. Gumanat ka? Sika. Siyempre, gumanat akman. Masaludsod ko man, Cora. Are you still virgin? Yes. Ako matagbaling nga nobyo, sika lang. Virgin pa di lips ko. Ay, hanggaya mo. Oh, saan nga virgin di lips no? Siyempre, iti nagkasarta. Isod damong nga panangamal di lips ko, saan gali? Ken kahit kumanin ngamalan. At tutor ka. Kit-kita na tareta driver mo. Awan bibiyang, awan problema kinita Tata Tomas. Tata Tomas! Ay, sir! Ingat lang di managmanay ho ha. Well, sir, no problem. Naglagi pa bagong kasar. Dito yung pasahero. Awan problema, sir. Natalang ka ang drive. Iso nga edi. Agsigsagan manong nemi di dalan. Sumangsangat kami man. Kas lagsig manong nemi tirik na ni Alex gabuta. Dito yung manong nemi nga takam tilikod. Siyempre, kinakapapaw ti panangamal na kabigit ti lips ko. Impait danak paigid din manong. Sa nilamalan, nganinanam digit ti lips ko. Numabalin na kung bakit na makapagplastar kami manong name kat dito yan. Yung nagpindas, di panaglikig, panagsigsag na, nagpa-right, nagpa-left, yung parabaw no pa yun, manong name, iti barukong na, iti barukong ko, kat siyempre, nagpa-right, nagpa-left, matuli-tuli, manong name, matwali-twali, atay, malilili, dito dua mansanas ko, babayan ti barukong ni Alex, nagpakanigin, nagpakanawan,
Aging nga nakadanon kami metlaeng manon nemi iti naka-reserba nga hotel nga pagyanan. Tata Tomas, sir, makamo ka basita na. Maturog ka nula ita na kotsemon. Uwan, sir, inaktulat ta jay, Burham Park na ta, jet tumati, pagpalabagsak ti rabing. No problem. Okay? Sir, lalayngam, sir. Okay, no problem. Data sa Tomas. Sa nakinita. Luko mo na dyan nga tataw Tomasan niya. Inada kami manong name iti hotel. First class nga hotel manong kompleto. Kahit ko nag-shower, kinunan. Nalamis, nagdigos ka? Ang dapat, heater. Mixak. Makan tsakamong osaren. Kung gaya man niya. Damong timay di bagya, amot ngem damok tag-check-in di kastoy, ken damok tag-digos dito di bagyo. Dagitan talangin. Sige. Huwag ka natin. Dagitan tan nga agdigos. Cora, come on. Insuro nak manong nemi noan niya ken kasanong operator manong nemi di kiti shower. Dahil ito tinapudot. Kasunod kaputot na. Kat siyempre, timnukan ta. Kontrolen ta. Kaya na ito ay gagangay. Siyempre, nalamis, Baguio City ko naman. Ano sumaro ng arugan? Ikatay mo terwate. Siyak ti bang iniinot. May ikat, okay? Alex. Talaga awang pa ipadas mo. Awang pa eh. Iso ang susuro Iso nga. Bayam lang no niya taramida kay. Ikatik ka din o tenderwatem. Kastay. Kalpasan na. Agkak. Alex. Barat isang. Mo. Naibabanan manong name ti baba. Ay tingaking nga to. Nagkat ng tibrak. Kat ni. Hala. Ngat araramindan nan. Mapanamatan kinikinitan manong name ti mo. Nga. Alex. Alex. Amalan namatan manong name kinikinitan. Sus. Alex. Masaktanak nga saan manong. Nasakit ko na kumangam. Naghalas medyo sakit. Naghalas medyo sakit na. Namuna kontrolin di pa kagat na. Alex. Sana yung pababapayin manong name iti aking baba. Aking ka namin pinsanin manong name nga syakti mo na nga nalokaisan. Syakti mo na nga nagbaling nga lamulang. Mabainak pa yun manong name kat lingdak nga putek ti barokong ko. Tapi pa lang nga putek. Kababin magkita mo. Nakitak pa amin na yun. Hinamalan naman yung dagidibibig ko manong name kagidan. Ti pa sukimat na kulap na iti bawa. Manon nimi ada sapsapulan na ingkalawak na nagbaitan di kiti legs ko tam namadanon na sapsapulan mo. Nasapulan ng tikalidaan, nasapulan na pa yun manon nimi ti perlas ket pinirit na. Alex. Wanong nemi nalamis ngem nakabarbaran tiriknak gabuta pinabaranak ni Alex. Aging gay na liston na maten nga ni katerwaten na itingato manong nemi. Wow, nakita kong ti kinamatyo na. Naprusak ti barukong naman. Kat nagkak ngajak na puputan. Alex. Sana ni
nagkaten ti pantalon na manon nemi agraman ti brit nakit apay nakel italang nga nakakita ti kasta kasla kubra kahit mo kanin padasang jak kayat Alex mabuti nga ang mga no kagatan na sikat kumagat ken ko ana ang mga no dungsun na alwada mo baka dungsun na dikiti matang okay aginarakop ta tapno di kastakat may mesa titurungan ti shower bayam ngagted agpuswak ti heat can cold ket kasta nga rod tinabasamak manong nemi nagmaymay sa dabagimik itintayamik iti danom pasare mariknak na pudot masar ko mariknak tinalamis ngam saan ko nga kaskaso manong nemi ti danom mapumpom suwak kada kami tayin tuloy manong nemi ni Alex iti nang lailo kanya. Yung pababa na di kinibibig na iti tenged ko, iti barukong ko, aging ga nagparintuming manong, kiting baklay nanti may sangasaka, kit ni, Alex, Alex, Nakamay-mayat manong nemi tararamidan na, kat kastaon ay tiragsak ko ako nagkasatak ka talaga. Sana ka nagbidot ka nagpili ka ni Alex. Tanon ni Albert kumati, inaklon ko kat inkasarnak. Ada ka nakastoy nga yung grande nga kasal. Ada ka nakastoy nga honeymoon. Nakadanon kami nga dito'y Bagyo. Baka nagpatingga ka langit yung bangkag, manong name. Iti kalapaw, wano iti sirok iti salamagi uno mangko. Aging ga manong nemi nga namimpinsanen ng biyat tipana ni Alex dito'y maten manong nemi nariknak iti panakaburak iti kristal nga salsal metmetak. Aging ga manong nemi nga kastaunen iti panakaitayok ko iti kastaunen manong nemi iti panagpangato panagpababak kabutin bagkatnak, kalpasan na insalukat nak mano. Nagkabetak, manong nemi titenged na, kadisot nagkaptak na pumangato, pumababa, tultulungan namat manong nemi nga ingato ti patong ko sa koy, baba, manong nemi nagmaya, idi ko hanggat iyal alistok, Alex, damok apa nakaitayok manong nemi ngem kasla sampay nga nakadanon ni Alex iti Clemax. Tinaliston na manong nemi nga inuksot in pababanak sa kamanan nagshower sa kamsagkay sa tisabon nagsinabon kami sa kam nagbuelnas manong nemi kalbasan na nagpunas kami sa nagsinakuro ng pan iti katre ket in paidana ko niti katre manong nemi ket balbaliw nak dito nga rinumansa Alex di nagpatayan iti ragsak napiyakan ka tanalpas kansiyak sampay hoy saan pa kami noon nagplastarin dyan nagtiban niyo gusto nga siya kwenta agsagana ka tinamalan naman yung digitilips ko yung pababa na tibarukong ko yung pababa naman yung mangan manin manong nemi imas manin ti pandangan na tama isarreknan manong nemi ti dila na tinausatan Kuweba Alex Alex awanin to sa pulat pa manong nemi ti imnas ngayon narik nang yung parik na ni Alex kanya champion the best aging ka manong nemi nakastiyamat tinarabid na when sinakayan na kon kat nagkabalyo kaniyak manong napanak matmanin iti katengaan na kalbasan na nariknak manong nemi ti mapanmat isunan kat ni indayas na tinakapod
pudot nga duikid mo nung name nakaadong. Simbabat manin tiriknak manong name kit nagkinayat kit kami tinakapapaud. Alex! Alex! Wala. Mga lawas manong name nga nakaragragsak kami tinayita nga honeymoon ni. Nagpaspasyar kami mat siyempre, pasyar na karig na duma-duma, nga napinas nga lugar iti Baguio. Nag-shopping kami, nangan kami, naramanak da kita jak pa naramraman nga butahe. Ganun da kam tumanin unek to hotel, samanin tumanin ti panangan mi, panagpapas. Kasla awan pating ganiragsak manong ni. Aging ka, nasimalog kami, manong nemi, kat syempre, nyawid na kijibalay da. Ngayon di kabigatan na manong nemi, kan hindi pa nagkapumi, di Baguio, sumatan si Sarek na iti bisina. Ket ko na kanyak ni mamang na. Kura, ma? Awan timbilig ka, Alex? Awan mama, Alex, ito ko na nga batian. Sang patanak to dito. Di na magkakang nga sikat, bubanagbantay, iti convenience store, ako ko na. Hamat mama. Ano ka na siya at ihano, mapangasadya ay, orek superbas ka lang. Tapno adamat ubram, tadikat aggang nga dito eh. Ruming ka di maklatim baga. Tapno adamat ubram, tapno saan kamat nga aggang nga dito eh. Di ka di matektekan nga wan ubrana. Sinabod no na mamakit ang salutsudak kumag, ang sapulak kuman o nagtrabaho eh. Adot katulong dito eh. MJ negosyo ni Alex kat marigatan da sa dyan no adot aggatang. Ken masapul nga maisuro keng garig di rumbay nga araminan makasamo mo. Banyon tumamata iba kaktureta ni Alex. Amo nga min busy ni Alex kat di na masango di kitinas kang arami. Di na so siya ako di mangibag kang ka. Sagana ka. Tasak ti mangkuyo kang ka. Sakton di mangisuro kang kanuanyat di rumbay nga arami dam sa jay. Tapno adamat maitulong mo iti asawam. Uwen mama. Manong nemi. Rumor samat din ti mating ugali at yung bakit ko na. Yung pagpintasan naman ka di manong at gusto ko na masanak nga lata. Yan tangi kita narwamak mati ako nga sales lady. So nalang saan nga grocery wano convenience store tinagyanak. Department store aglako iti arwaten. Insuro nagngarod manong name iti katuga kang babae na strict ano. Laglagi pa panagsuplim. Awan ti sa baligyan dito counter sa nga sika. Sa kamit lang mga assist ka dagiti customer, no, adda obra dagiti kakadwal dito eh. Siya kung ti mangisuro keng ka, siya kung ti mga supervisors keng ka, saan nga masango pa ni Alex. Uwan mama, awan pagdanagin niyo mama. Sabi ko ma, tamakatulong ka. Nga di ka sikapin nga. Hindi mamamit, makatulong ka mama. Taorin no saan ka nag-aadal, masapol nagtrabaho ka. Dato ti kunak ni Alex sidigat. Sapol nga tasawayan na kita edukado matlaeng. Abi nga kasla italang disgusto kay kanyak mama. Anong italaeng di pa ay. Abi nga di bagay edi nga sanda kaya. Taapay ko ma. To imbagak nagtumpal ka nga yung bagak nga sinam ti anak ko. Tawarin yun anyam ti raramide mi no talagang ang desisyon ni Alex isut matungpal. Apay nga rin agree ka pa lang kasi jamat lang rin napasamak no rin no saan nyo kayat kahit naman lagay Alex tumatungpal iso nga rin kang lalaing ka tano saan kang lalaing ore kayat na ka ni Alex mga noong pa makabulan mapasama ka di magsina yung kasawa manong nemi na strict ti katuga ang babae napya kumamat no panawan na ngayon bantayan akma eh. Iti makita na lang, agmuling-ling manong name. Ay! Nagwem! Ay, awa man ti maubrak mama. Di example kat maubram di ay. Makita mo di ay?
Na-disarrange na di itay. Kapag ada na regreg. Nasiputa ka na regreg at customer nita. Mamamukita ang tiyobram sa nakatunga nga dita. Ay. Ala, reklamo ka? Muna pala nga aldaw mo. Itisidong ko ha. Huwag nga rin mama. Humuna pala nga aldaw nga kadwatang santansa ang kasurutan. Yung bigat sa akin din nga nagawid ako sa Jabalay. Kanya? Nagawid ka sa Jabalay yo? Huwag mo. Panagkunak anak makakaano si Tiden na yo. Bakit latang ni Alex ti umay sa Jabalay. Tapno sadya kami ngagden na. Takayat nga ni Alex. Mayat manuno saan, mama? No, tinakayat agawid sa Jabalay. Oh, maraming ko. Bahala ka. Karabyan naman nun nemi, siyempre, awan sa bali nga naramid ni Alex, no di, nangarakop ka niya. I miss you, sweetheart. Aguri ka. Ano aguri ka? Agkid-kid ka? Haan, agkid-kid, aguri ka ko na. Apay pagurayan na. Kadmayatan direct na. Kakaskasar na lang. Dito may kaduwang alawas na, di ba? May iliw kumanin ka. Nagiging. Iti marukong mo. Oh, Cora. Tsaka mo manong na yung aping awan mood ko. Nadlaw na. Apay? Mapilpilit ka? Anak mapilpilit. Apay nga rin nga di mo, tsak mo ulit ibalas mo. E dito di honeymoon ta kat sikat kor karapas nga sta ulit irot tarakob mo. Apay ita, da problema? Kuri ka. Apay ung tanak. Kasi naman di ka ungtan kat maka-ikat-katib mood. Makababad trip ka. Diyak, di mo, kung na kaming kagkaitay nga, agure ka. Apay pagurayan na. Ada ko mga min ibaga. Madamdaman to kahit mong ibaga. Tinapatig kat detoy. Agure pa lang kami na. Agsasarin na pa lang. Masabi mo kat nga kwa, maalat imod ti tao. Agsarin na pa lang. Di ka maawatan. Di kahit ko mga pagsalitaan ta. Itong bigat, agawid sa Jabalay. Tapay. Di ka magkasurutan ginimawang mo. Tapay ko ma. Diyan kahit ugali na. Nasayaat na yung bag nga ina ni mama. Ibang kita madit ugalit inak. Shhh, mamaling ka din nga di mo ulit pigpig sa handek sa o. Apahin na. Talaga apahin ka no. Baga madit ugalit inak. Mangig na ka. Kitapay nga, babutayin ka makangag, ngayon bagam kanya ka ugalit inak. Sapo yan. Ano problema? Sige. Tawanan di ba ka? No kayat mo, sige. Itayik ti bagi. Shit. Nga mas talita itayam? Apay akilat ka nagbalik ng kasto eh. Nakapiminas pa nag-honeymoon ta. Nakakarkarinyo ka. Nakapigpig sa panagasog mo. Na magusto una eh. Itata, romansahin ka, jak mangang tiasog mo, apay. Aguri ka pa ngamin, pagsalitaan ta pa lang di problema. Anong problema ni mama? Apik sanaltik. Apay papain na. Una ta, magbatripan nakmat. Napukawan di mod ko. Bimangon man. Papanam. O, bibiyang mo nung paparak. Trip. Buisit. O, may baka bulan ta, kastoy ta. Sige.
No kayat mo tanagawin din din. Hamoy pabigadan, itat panagawin mo. Kayat mo, itulod ka. Naglukan konsek, itulod ka. Alex, nabartek ka di. Hanag nabartek. Hanag iminom. Abi ka kasta lang pa nagpungtot mo. Una ta baka trip ka. So sirbi yung ginasawa ka. Talumay tirakdak. Ada ka nakasagana. Diba? Agure ka lang, agure ka. Abay, nagdigusag mo na. Mabansin na ka kanyak. Nga kasta. Anong nimi, rimuar, ti asawa kini sila. Pagamam, tasimrek matina na. Tasaan nga indrekap manong nimi, ni Alex tiri daw sila. Ano ito ipulpulong mo kini Alex ganak ko, ha? Mama, ibagam ka nung madit ugalek. Naglaing ka kiting nakamkamang, naipit kami nakamkamang. Ha? Kalamanin nak? Ibagam nga madit ugalek. Kaslaita, mama. Nasya ka di ugali ito may mga salangan kanya. Salangan ka kapatid kahit tinaramid mo. Mom siguro, sikat kanunungan ni Alex, yung basgasyak. Hoy! Nagkamkamang ka lang. Hanad na ka siya kanunungan, kan pa siya ni Alex, yung sika. Iso ka ko na nga mabalin na kapag talaw ni tamat lang. Talaw ka! Wala na yung rumat mo na kita ruwatan. Hura mismo, agtalaw ka. Di ba kaya tikas kag ka babae? Ha? Sus, naikamkamang ka lang. Gaman ka man, naikamkamang ka kada kami. Sa iba kang kamatit ugalik. Halag, talo ka! Aramidak manong nemi din ang isagana sumagmanunga arwatek ngin sangpet ko iti balayda. Ngabatan ko nak. Kunak malano siyak ti kagagasatan nga babae dito lubo. Ta nakaasawa kiti kasken ni Alex Manu. Awanin ti sa pulak no kinagwapo. Awanin ti sa pulak pay no romansa. Awanin ti sa pulak pay no sanikwa. Ngim gaya Manu. Kaslasan nga tao manong nemi ti pangibilangan da kanya. Awan pulos ti respeto da. Naglalalo ti ina naman. Di nakibilang asawa ti asawa ka ng tulagid din. Pangibilang kanya kamanugang at katugangak man. Kaya't ini manong nemi ni Alex nga tulodnak ng saanin ko na. Ano sa serbihin tulodnak? Kat pagtaltalawon na. Sige. Lugan ka lagsada kat lugan. Ori repend na ka. Nasasiyat pa repend na. Kahit kung pwede, direpis gimsi ka. Anat ako na. Kasit ganak manong name nga layatan. Sige! Nikit. Manong name, tamo kat saan nga itong pali. Hanay, peso. Sige ko na pa niya. Lipak ko na po. Sige ko na. Di tinungpal ka. Kahit mo ba? Ala ko lang. Muwag ko na. Paunay ka matan, Alex. Kakulam no santo tilang langayo kahit may sabat kayong kaya demonyo. Demonyo. Kahit mo ba? Allah! Indandanon ko dito balay manong nimi di pa nagsangsangit ko ket nakanganga mas daw datatan kaninanang kandigri kakabsat ko. Ay, happy maten. Happy maten anak. Apay. Happy ka sa tilangam, ha? Nagagbabawi ka na kaya asawa ni Alex. Dinagrannak as magita yun eh. Aniya? Kalpasan di makalawas ka nag-honeymoon kayo ka nakaragdag sa kayo at di may kadunga lawas kalpasan di ka nagkasaryo kasta hindi mapasmasama kang anak ko ay di anak ko ay piman pa di anak ko nanag babawi ako no api nga ni Alex ay pa di Alex. When manong nemi nakalawlawag nga inulit-ulit ko na ginimbagak ngagbabawi at no apeng nga ni Alex.
Nagtalinadak dito balay manong nemi tinam na Mike idikit umay naksukunin ni Alex. Tinam na Mike hindi manong nemi kat tawagan nak kadibagana nga agawidak di balayda. Tinam na Mike hindi manong nemi kat tawagan nak agsursuri, agpakpakawang, nga bagana nga umay nakalaan tasan nantun nga ulitin tinaramid ng awan tinauray ko. Makalawas, dualawas, talualawas, makabulan. Ay gangit may isang aldaw manon nemi nga siyak tinaka-schedule nga sagsagan itero bayan. Edi tapang paguni kanyak manong. Kora, tinalyaw ko ni Albert. Albert? Kung wala no, agyan ka jay ili. Iti ayanda Alex. Haan? O, makalawas lang nga nasurok. Kalpasan dihani mo mi. Dola nga daw nga kantak di balay da. Sak na kayo dito balay. Di ka dito nga sang-sangpitan na ka ni Alex? Saan? Apay? Sorry awang kaditi karbega ka saludsod saludsod lang. Yung sambong nga kahit nga sungbadan sa saludsod ko. Awan marami na. Lumabasak pa Awan gayam. Yan tanging kitanta ka mo dito dito ka mangmangan. Magdedakto iti native ng manok. Nga dakay timang party wano siya kung timang party dakay tulatan timang luto. Ken gayam marasid ka rin iti mulak ken nagiti taraken ko nga dingwen dobit taraken ko nga lames adam piskage ko ti tilapia ken paltat napindas no kayat mo umay kanto sa jay ada pinaramid ko nga napindas sa pagganan pagpiknikan tun Domingo umay kayo to saan ka pamilya agsaganak to nagkamaraklangan thank you birthday ko Domingo birthday ko Domingo kasi jay yung piskage ko pispaan isot pagpaalaak da kayon to si kanto ti special guest ko nagkamaraklangan Albert umay to siguro tatatang nanang kinigidituwa kapsat ko siyak agbatek to ni balay tapay man nakamapain pa si asawa ko ni advance happy birthday nang sige nga rad ipadalak tulatan no mapartik ti manok nga para kada kayo mayabot data ginggan ti aldaw Jak tu umay kunak manong naming napilitanak nga napan si Muro. Samod lang siksikat mapan. No siksikat mapan madi. Adu kami mat, adu tayo man. So yun tayo. Manong naming damok ti umay. Istorya ni di manong naming ni Albert. No anat ibagbaga na nga bangkag na pagmulmula na tinadumad-dumang natin. Kandidingon nga magbaga na kunak lang no sumagmano lang. Manong naimi, jak naluwadan nga, naibaga ken kuhan. Albert, nagbak ng kamadgayam? Ha? Basit la di kita. Manang no, ilakom amin di kita, di takil. Sut kunada. Milyon kunada. Nangro na ka na kita nagpunak di piskages ko. Nagmayat ka nito Kunak malano, abong-abong lang dati, ibagbagam nga pagpiknikan. Nagpinasabot gayam nga rest house. Napindas, na presko, ora on aircon na, nalamiis.
Kasla rest house ti may nga baknang. Anak ka baknang. Anak ko ti makunang dito ay. Saan ni kuam di kito ti ba? Ti baknang ka. Bakbaknang ka magayam ka ni Alex. Iti saan ni kwa. Uhen. Manulang di sweldo na. Ken manulang ti presyo mo ti puunan di convenience store na. May kumprar dati piskidis mo. Saan lang saan ni kwa. Bakbak na bay ti puso. Taradang ipatpatig kang ni Alex. Gusto ko na. Di nagkaimbudpud nung ipatpatig ni Alex. Tamay turid na katungpain. Pagsawsawan. Pagtalawan. Nagbabawiak ng naladuan ti amin. No, hamukla ko ma, Albert. Namukla ko ma. Kinapudno na kit, aday di madel-develop nga riknak kang ka. Ngayon na po lang data idi dumteng ni Alex ti biyag ko. Nasisira pa, karigit iragregalo na. Nagbintutak. Okay, kasalabiyag. Tao tayo ala aming nagbintot. Ngayon maaturpe nga tati bintot ko. Datadya ka mong usong batan. Yan tanging at nagsina kami matan gani ni Alex. Pinagtalo nak, ninakman umay suksukunan. Albert? Valentin, umiyan to dito eh. Saan nga mabalin? Tapay. At sa bali akan duwak nga umiyan. Nalipatan ka niya, umukin ka. Alice. Alice? Alice, kung nakuha ng Muhammad, Alice. Imas asidag manong nimitipada ng Black Beauty. Black Beauty ko nakakabutan na po dawak at amore na iso naman. Ni Cora, tibagbaga kang kedi. Hi Cora. Gusto ganti ko na ni Albert nga nakapimpintas ka. May kumparar ka kaniyak. Siyak ni. Not, nagagara ngamin ti init at kotis ko. At taltalo matlat at ayang ko. Kadabangkag. Ag lunglong si Black mat. Ang gagangit sa. Kastoy. Nangaro na iti panagbuburas iti balatong. Nalawang ngamin iti minulaan ni tatang ko di balatong. Among nakaharvest kam ti manungas ako na gado. Ay, awag kayo. Sorry hanta pa mo idi nagkasar kay ni Alex. Tay bayag ko ma. Intun ta kami nagkasar kay ni Albert. Umay ka ito ha. Hamo pa inyawis, Albert? Hampay. Hang balik. Siya ko di mangawis kang ka. Ha? Umay kanto ko rawen. Sa bagay, nag-grande ti kasaryo. Ngam ni Albert. Ngam da kami kini Albert kuno kuma. Dito itong maangay. Ngam nalawan to't pagyanan ti makaan. Unique, di ba? When? Nakadadunto lagi din alamas ti mama. Kasla tay Google Fight. Sige. Baring no baka umayag to. Manong nemi gimanatak nga nagawid kalay di nga aldao pinanawak tanda tatang nanang kinagdikabsat ko. Tatsak medla maimas timangan manong nemi. Tinalaos sa panagbababawi. Nadya ka mo na inawis nak lakadi ni Albert tapno pasaktan nak tapno iparupan na nga talaga nga nagdakkel di bidot ko saan nga nakaklud kang kuana. Kaslakas na pagharop ko mano. Inawis nak tapno may matangan na nga talaga nga nakkel ti nagbidutak no apay nga saan nga isut inaklud ko. Narete ti kapuna no apay manong nemi adadamanin nga kunak nagpababaw biya.
Nagkalay sa ngagpaiso di giti duwa manon naming ngam sa anak kanapnapan. Ngay di agawid na tatang nanang gani kamsat ko kan nagatut inyawid ako na. Ora manam, giti latsaon. Nawara man naman ate, kasar ni Albert na di mo kinay kahit ide. Nanang met, dakay tinang idurong kanya kini Alex ha. Hindi tatang mo dakay amin. Nanang, ano gutin nyo, nagpati da kayo, nagbidot kayo. Pati da kayo, hindi kahit idin ni Alex han. Ni Albert ko naman. Mo ni Albert. Sungaran. Malalanak ko. Nga mabay. Aging kakarig ito, talong na bulan sa. Hana ka ba yung may sinukon di asawa? Kaya kahit kung saan umay sukon na. Terimidek, agsubliak ti trabaho. Huwag. Nagtrabaho tanang arod. Kat balasang manin ti anik na. Balasang ka, kumaa, no saan kaya nagkasar. Katati, may daw-dawat mo anak ko. Sapay kumata, ni matlaeng Alex tumatlang ti mga voluntaryo nga mga nalit kasaryo. Magpapirman to keng ka. Huwag pirmam to asigod. Tama niya kasi nakita ang problema no kas pagarigan, tadan tumanin dumteng nga lalaki ti biyag mo. Kat sapay kuma, tasan kan to nagbidot. Nukas pagarigan na dumteng ti lalaki, may kadwa iti biyag mo. Ngayon maging kakarig ito ay manong naimi nasurukan nga makatawan sipod nag-asawa kami kini Alex. Dinakpay may sinukon, dinakpay tinawagan, isang kapirigis sa papel, wano isang kamay sa lakumaletra nga i-text na, awan. Diyak man kaya ito tumawag, diyak man kaya tag-text. Aging gana damag kulangin manong, ngaddan sa bali nga babae, ngayon sangpad na idyabalay na. Diyak tula mo manong name nuntun ka iti panagsarita mi manen kini Alex. Diyak tula mo no mapasamak ti bagbaga ni nanang nga dumteng to nga mismo nga ni Alex ti magpaanal ti kalay sa amin. Kanyak tumitam mo manong name nuntun ka nga dumteng ti may kadwa ken right man para itibiyag ko. Manong name naladingit man ti nagtungpalan detoy pagkasalita gabutidak kalabidot ko. Ngaging ka ito ay katsampay nga naatur dito nga bidot. Ngayon may daw-dawat ko manong na yung sapi ko ma. Mapadasak tumatlayang tipudpud nung agragsak. Iti sidong tipudpud nung lalaki. Kumapapalak ti biyag manong na yung da Alice kastamatan kini Gilbert. Sayang. Ay, napilik lang amin. Yung tekonadan manong na yung no saan ko mga dimteng kami ni Alex Kanyak, talagang natakam kumakin ni Albert. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, agyaman aklaunay, iti anos mo, nga nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga pag sarmingan ti biyag, ulidan adal, nga na ibati na ito yung pagkasalita. Sabi ko ma, adari kitay agbidot nga alistula ko maatur da, kan kastamatan nga maatur tumat, dito yung anak pa nagdidbidot. Sakbaya po makadak manong, kablawak man ni Gina Javier, kapotag buy-buy isuna. Tuoy nga lagyaman nga pagayam mo, Cora. Thank you mat kang kahurating ka pa nagsurat, in ka pa nang iburay, ti pagkasalitaam, karabid ka ti ko ng mga bidot, kagangay lang dati tao papagayam.